Ayan, ito na po ang inyong request. Replacement po ng Biyag ti Lumakay. Lakay, di kaya't ko. May lakay po. Lakay, itibiyag ko. Lakay, tirang sako. Isu, di ka baray ko. Bayagra, apang babiksa. Isu, kalasag na nuag tumar aniyan na tipker na agpati werwer luto birada napiksa metpay alumainom napiksa metpay nga ang kilaw iti presko no bumisungag sanap sa pagpanirpir na sumibab urayla nga aganan sa aglalakay kunan tatay ken nanay aglalakay kun dadapay karubang manakibiyang awan ti bibiyang iyo pada senyo met tila kaya kalbo. Kaya't ko lakay itibiyag ko lakay tirang sako isu di ka balay ko atene robus ay apang babiksa isu kalasag na tuman aniyan na tipker na agpati werwer no tumirada napiksa metpay ang lumaino napiksa metpay nga ang kilaw iti presko no bumisungag sanap so pagpanirpir no sumibab urayla aglalakay kunan tatay ken nanay aglalakay kunadapay karubang manakibiyang awan di bibiyang iyo pada senyo met tila kaya kalbo awan di bibiyang iyo sumapul kay met tila kaya Biyag ti Lumakay parte na